Trabaho hindi ka ron. Ya, tama ba? Ikaw ng bato. May kawabanto na rin natin. Paano lang palibas? Si Sabino. Nakilala ko kang Sabino ba? Hindi na kasi makasikod. Imposible kayo ka na. Umamagailan si Dante kayo sa Sabino. Wala si masakit na. Yung may masagat sa Sabino na hinihiling ka. Mag-ibigyan ka na yun. Panisinig ka pa, magkibugan ka na ako. Ikaw na ka sa likod. Naibahan ko tayo yung galigay. Kaya wala.